Okay. Welcome po sa ating YouTube channel at sa ating Facebook page na Jeff Riverman. Ngayong araw po, ano, automatic washing machine na kinonvert natin ng manual. Okay, so pwede siyang washing machine at pwede kang mag-spin. So ito po siya. Okay, so subukan na po natin, no? Bago ko i-demo kung anong ginawa natin. Ayan, nakasaksak po siya. Naglagay po ako ng 3-way switch sa mga ilaw. 3-way switch po yan na selector. Yan po, naka-wash, naka-spin. So mamaya po, bibili ako ng sticker. Nalagyan ko ng sticker dito para di malito. So ito po ang timer ng spin, timer ng washing machine. Siyempre, under din ganyang power. So power natin. Yun. So select natin ng... wash muna. Okay. So naka-wash po yan. Timer ng wash. So yun po. Okay, so nag-wash na siya, no? Lakas ng ikot. So ngayon, kung gusto mong mag-spin, so ibalik ko muna. So kung gusto mong mag-spin, silak lang to. Automatic lalabas ng tubig. So yun, yan ang tubig niya. Tubig sa loob, no? Meron pa siyang pondo. Nilagyan ko po kanina para masubukan ang spin niya. Okay. So kapag po wala ng tubig, doon pa lang tayo mag-spin. Doon pa lang natin isilak ang timer ng spin pag wala ng tubig. Okay. So ganyan po, konti lang. Pwede na tayo mag-spin. Select. Yan. So ang galing po, no? Ang lakas. Ang lakas ng spin niya, oh. Tsaka malaki po, 9 kilos. Kahit na maraming damit, kahit mga blanket, kumot, mga tawag doon, mga teddy bear, no, na malalaki, eh pwedeng-pwede po. Kahit to, pwede, ayan. Lahat yan, kasya. Dahil nga po napakalaki, 9 kilos. Pwede siyang i-dryer. Ang kinaganda lang po nito, dahil ito nga po, dating automatic, malakas po ang makina niya, matibay. So ito po, pag sinagat po to, yan po yung 5 minutes. So pag natapos, pwede ka pang ulit na mag 5 minutes. Pwede ka mag 10 minutes. Napakalakas po ng makina nito, matibay. So ngayon po, ipapakita ko naman kung anong ginawa natin na diagram. So bali, patayin ko muna po, no? So ayan, bunutin ko muna. Ito po ang ginawa natin na diagram. Tulad po na sinabi ko kanina, naglagay po tayo ng isang 3-way switch sa mga ilaw po to. Okay, so tingnan niyo po maayos. Ito po ang 0. Sa mga 3-way switch po sa likod, may nakalagay na 0. Makikita ba? Buksan ko yung camera. Ay, yung flashlight. Yan. Ito po yung 0. Tapos, may makikita po kayo dito na... Ayan, may makikita kayo na 3. May nakikita kayo ng 1. Okay, so hindi po tayo dyan mag-connect ng supply. Ito po yung supply niya sa 0. Ayan po ang wire niya. Ang wire po, ayan, nakalagay sa switch. Ayan pong switch kanina na on-off. Sinama ko. Ayan, kapag siyempre mag-on to, papasok na dito. Okay, so bali, ito po siya. Ito po yun. Yung, ayan, pumasok po rito. Ayan, sa 0 po, no? Ayan. Tapos, ito naman po ay sa plug. Ito po yung saksakan niya. Plug po yan. Okay, saksakan po yan na pumasok po rito. Tapos, nag-switch lang tayo. So, tapos na po dun sa supply ng power. Next naman po, ang papasok sa motor. Ito po yon. Ito pong green, wala po yan. Ground lang po yan. Hindi ko na po inalis. Ito po ang isang supply ng saksakan. Ito po.
dalawa po ang supply ng saksakan. Isa po dito, pumasok sa 3-way switch sa zero. Ito naman po, ay pumasok sa mismo motor. Sa motor po ng makina. Ito po. So, ito po yung capacitor. Kung makikita nyo, yan. Ito po ang linya ng capacitor. Ang linya po ng capacitor ay dalawa. So, yan po. Paliwanag naman para din. Ayan. Paliwanag naman maayos. Ito po linya ng capacitor, dalawa. Okay. Aakit po dito yan. Pwede kayong kumuha rito. Okay. Yung linya ng capacitor, bali, ikukunyak lang po dito. Sa linya ng timer. Ikukunyak lang po doon. So, yan o. Nag-double wire lang ako dahil manipis po to para di ma-overload. Yan. Ang nakikita niyo po rito ay same lang para din kayo nag-connect doon. Yan, ng dalawang wire na yan. Tapos, syempre, ito pong supply ng isang ano, supply ng timer, ito po yon. Timer ng wash. Ito po ang timer ng wash na line 1. Ito po, no? Ayan. So, naglagay po ako ng stranded na wire para papasok naman po. Yan. Pwede niyo pong ilagay kung saan niyo gusto. Kung 1 ba? O 3. Kahit saan po dyan. Yan, nilay ko sa 1. Yung time yung supply ng line 1 ng timer. Tapos, ang naman ito, ang isang supply, nakalagay yung sa 3 naman to, yung timer ng dryer. So, yan siya. Timer ng dryer. Tapos naman, pati yung kapag in-on mo yung 3-way switch, ay magkukunyak din yung drain. Ito po siya. Para sabay labas na. Tapos naman po, ang isang supply po ng timer, ng dryer, ay nakakunyak naman po sa isang capacitor. I-test nyo po kung saan po yung ikot niya na sasabay ang bowl. Kapag po hindi sumabay yung bowl, eh doon lang po sa kabila. Okay, napakadali lang po. Ganyan lang. Tsaka safe po kahit magsabay yung dalawang timer dahil meron po siyang switch. 3-way switch na selector. Okay. So, meron na po akong in-upload na unang video na automatic ginawa ko manual. So, panoorin nyo rin po yun para makakuha ko ng idea. So, yan po, no? Maraming salamat po sa mga nanood. Thank you.